Hello guys! Hello Pilipinas! At sa lahat na nanonood sa ibang panig po ng mundo, ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating pinaka-latest update sa ating panahon dito sa bansang Pilipinas. At ito po ang ating Tagalog version ngayong Abril 16 hanggang 19, 2026, Huwebes hanggang Linggo. Weekend edition na rin itong update natin. At ito pa ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, mukhang tapos na po ang bagyo sa Saipan at Guam sa Northern Mariana Islands. Medyo grabe pong epekto sa kanila. Kung ano yung feel natin sa mga dumadaan ng mga super typhoons na category 4 at 5, ganun din ang naging resulta ng damage sa kanila. Papakita namin sa inyo ang mga Facebook photos mula sa Mariana Press, isang media website na nagpapakita ng mga damage na ginawa nitong bagyo ito. So, they need help. Dahil alam natin na kapag super typhoon ganito kalakas, at ang pinaka-worst pa nito, umabot ng 50 to 60 hours ang effect ng tropical storm force winds, typhoon force at super typhoon force winds. Okay? Ganun katagal. Lampas 2 araw. I could remember yung bagyo noon, si super typhoon Lola, yung dumaan din sa Bicol. Nasa 7 to 11 kph din yung takbo. 48 hours din na experience namin yung bagyong panahon. Okay? Yung bad weather. Kaya nafe-feel ko yung epekto sa kanila, yung nangyari sa bagyo ngayon. Okay? Grabe. Ito na yata yung pinakamatagal na bagyo na meron ako napakinggan sa Facebook na isang Pilipino na nag-migrate doon since 1985 yata, 88. Then lang daw siya naka-experience ng matagal na bagyo. Yung epekto ng bagyo, lampas 2 araw. Okay? So, grabe yung damage sa pinakita nitong bagyo ito. At pasalamat tayo dito sa Pilipinas, hindi ito pumunta ang bagyo ito. But let's all hope, let's all pray na sana nasa mabuti silang kalagayan. Punta na lang kayo sa Mariana Fest ng Facebook. Makita nyo doon yung paano kayo makakatulong. Mga kababayan natin na gusto mag-help sa Marianas. Okay? Kasi marami doon, mga Pilipinos din, mga kababayan natin na migrate doon, nagtatrabaho. So, alam natin ang epekto ng ganitong sama ng panahon na nangyari pa ngayong buwan ng Abril. So, ito yung last graph shot natin kagabi. So, yan po si Sinlaco. Mabagal pa rin yung pagkilos. Nasa 11 kph, although bumibilis ng bagya, formally nasa 5 to 7 lang yung galaw niya. Ganun kabagal. So sa sobrang laki niya, 900 to 1,000 kilometers ang diameter ng kanyang 55 kph tropical depression force winds. So yan po ang nangyayari. Bukas pa lang sila makakalabas sa outer rain bands itong bagyong ito. So they might be seeing full sunshine tomorrow. Okay? Samantala dito sa ating bansa, sa ating bansang Pilipinas, yan po, maganda pa rin panahon. Tuyong-tuyo. Okay? Nasa below average ang pag-ulan sa atin. So halos talagang walang ulan. May high pressure po dito, nagbibigay ng yung kanyang ridge. Apektado po ang Luzon. May konting northeasterly sa Bicol, Eastern Visayas at Northern Eastern Mindanao. But may mga isolated showers pa rin tayo nakikita dito sa may Southern at Western Mindanao. Meron dito sa may Cordillera sa forecast na posibleng may mga ulan at thunderstorms in the coming days, lalo na next week. Okay? At ito yung fast animation mula sa CRMSS. So yan po. Ganyan kabagal yung bagyo hanggang ngayon. At daan po siya dito sa Agrihan. Yan po, Agrihan, isang napakaliit na isla. Sa pinakadulo po yan ng Northern Mariana Islands, sa may northern part. So, dyan po siya. Ito yung Saipan.
At ito yung, okay, yan ang Saipan, ito yung Guam. So imagine niyo yung effect na ginawa nitong bagyo. Ayan, nasa ulap pa rin sila. So since Sunday hanggang ngayon, hindi pa sila nakakalabas sa sirkulasyon ng bagyo. So walang sunshine. So kung may mga solar powered homes ang mga kababayan natin diyan, mga communities sa Guam, mukhang wala, talagang magtiis tayo muna sa kandila dahil yan po talaga ang pinaka-list na pwede ninyong magkaroon ng ilaw. Okay, so one of the worst typhoon ever to hit Saipan na siguro ito. Yan po siya, fast animation mula sa windy. Kitang-kita po ninyo kung gaano ka, dyan pa rin siya, 185, category 3 pa rin siya. Still a strong system and moving closer towards Agrihan Island. Okay? At ito yung ito yung past loop kung paano dinaanan ng Saipan at Tinian Island. So yan po ito po yung Tinian at ito yung Saipan. So dyan po siya dumaan in between. Between 9 to 10 p.m. Philippine time or 11 to 12 midnight of 15 na yan. So, alam ba ninyo dito rin sa Guam, umabot ng 170 rin ang bugso sa isang resort dito. So, ganun kalawak, kalaki ang kanyang damaging winds. And atmospheric pressure dito, barometer, umabot ng nasa 920s. Nasa 921, 23. So, napakababa ng atmospheric pressure. Ibig sabihin, yung hangin po niyan ay lampas 200 kilometers per hour. Kasi dito sa Naga, yung nakanasan ko kay Super Typhoon na Reming way back in 2006, pinakamababa sa na-record natin nasa 961. Pero yung bugso ng hangin, umabot na ng almost 200 kilometers per hour. So, just imagine, kung 920 yan, mas mababa po yung effect ng hangin. Kung mas mababa yung atmospheric pressure, mas malakas ang tindi ng hagupit ng hangin. At ang worst pa nito, sobrang bagal ang kanyang pagkilos. So talagang na-experience mo yung 2 araw na grabing hagupit ng hangin. Ito yung Marianas Fest website sa Facebook. Ayan po. Kita na niyo yung mga pictures. Ito yung mga kailangan kung gusto niyo mag-help. Ito yung mga websites na pupuntahan ninyo. Okay. Bisitahan na rin niyo yung Facebook page. So yan po yung mga pictures, yung mga damage na ginawa ng bagyo. May naka-overturn pang auto. Okay, yan mga poles. So yan po mga damage niya. Mga bahay. Similar sa mga nangyayari po ng mga super typhoons dito sa ating lugar. So, nothing new pagdating sa mga ganitong super typhoons. Pag category 4 or 5, talagang catastrophic and damage. It will take weeks bago magkaroon sila ulit ng power. Ang worst can, baka 1 month. So, yan po ang ginawa nitong super typhoon. Papansin niyo yung mga halos wala na yung dahon. Just imagine 2 days of typhoon force or tropical storm force winds. Okay, let's all pray na okay silang lahat dyan. So, yan po ang epekto ng super typhoon Sinlaco sa Saipan na direct hit nitong bagyong ito. Okay, so yan, meron pang mga pictures. Talagang malakas itong bagyong ito. So, yan. Now, ito yung ating website, typhoon2000.ph. Nakalagay dyan yung last position, 5 p.m. 345 kilometers north-northwest of Saipan. So, nasa outer circulation pa siya. Tumihina na. Still, category 3. And bumilis na siya, 11 kph towards the north.
At dito na yung mga links ng iba't ibang agencies, tracks. Bisitahin na rin nyo typhoon2000.ph. And then ito yung tracking ng Joint Typhoon Warning Center. So within the next 3 days, ito po ay hina into a Category 1 typhoon. Dahil medyo malamig na yung karagatan sa taas ng Guam at Saipan. So yan yung mga tracks ng Asian agencies kung saan siya dumadaan. Then sa forecast for our country for the next 5 days, okay naman po, kalmado hanggang variable winds all across the country. But next week, Monday and Tuesday, mag-resume ang easterlies sa Bicol Region, Visayas, Mindanao. Balik easterlies. And then, pag more than 5 days ang forecast, up to 14 days, mababa ang probability nito. High uncertainty, so hindi natin alam. Patuloy ang easterly wind flow sa ating bansa. May mga possible showers and thunderstorms na pwedeng mabuo. Papakita natin sa inyo may lamang, but I'll take note of this. May 1st, mukhang may low pressure system on the same area kung saan namuo si Sinlaco. So mukhang nag-shift tayo sa formation ng mga bagyo. Gaya na sinabi ko noon, ang mga formation ng bagyo tuwing mayroon malakas na El Nino ay banda dito. Diyan sa box na yan. Diyan sila mag-form. Dito sila mag-form mga bagyo. Okay? Somewhere between Guam hanggang doon sa international dateline. So, kung move natin ito, para madama ninyo, so somewhere here hanggang dito. So, dyan yan nag-form. Ang kagandahan naman ng mga bagyo na malayo nag-form, bihira makakating sa Pilipinas. Usually, mga tracking nila, pagdating dito, akit na dyan, ganyan mga track nila. Ang problema lang, kung may bisitang isa o dalawa, may mga ganyan na system pag panahon ng El Nino. Gaya ni Nona, 2015, El Nino tayo noon, dumaan sa Sorsogon. At meron din ibang mga taon na during very strong El Nino, may isa na dumadaan sa Pilipinas. Okay? So, yan ang effect pag meron tayong El Nino. Right now, neutral pa rin tayo. Pagdating sa ulan, ito ang forecast for the next 5 days, dry na dry ang ating bansa, except po sa Monday, mukhang meron mga localized thunderstorms sa Cordillera Administrative Region o sa may parts ng Central Luzon. But isang araw lang yan sa Monday. But magbabago pa po ang forecast niyan. And moving forward into second week ng forecast, sa last week of April, baka may mga showers and thunderstorms tayo sa 29 ng Abril, sa Mindanao, and some parts of Visayas and Bicol Region. Baka may mga showers tayo sa katapusan po ng Abril. But so far, ang ating heat index ay nagpa-fluctuate between 39 to 41. Hindi tayo umabot ulit sa 44, but again, aakyat ulit yan sa 44 to 50. Lalo na po pagpasok natin sa buwan ng Mayo. Tataas ang heat index. Okay, so uminom ng maraming tubig. Avoid walking out between 10 a.m. to 4 p.m. dahil yan po ang pinaka-intense heat na pwede natin makanasan. Sa wave forecast, tingnan nyo gaano kalaki ang bagyo. Yan po ang abot ng 3 meters of wave heights. So nandyan siya na yon. Umaabot pa rin sa eastern coastal waters ng ating bansa. But for the next few days, ito po ay bababa na po up to 2 meters na lamang. So up to Monday or Tuesday, maging up to 2 meters ang wave height sa East Philippine Sea. The rest of the Philippine waters sa may kalagitnaan po ng Visayas, sa Misaru Archipelago, dito sa West Philippine Sea ay manatiling kalmado hanggang kalahating metro ang pagtaas ng alon. Okay? So, ito naman po, combined effects na po ito ng departing na bagyo, si Sinlaco at yung easterlies. Now, ito naman po yung pinaka-latest sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. So, valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Yung second week is 50% of probability. Third week is less than 20% probability, highly uncertain. So, yung April 22 to April 28, second week ay manatili pong below average rainfall ang ating bansa. Kulang ang mga pag-ulan. Okay? While sa third week, which is highly uncertain,
very low ang probability. April 29 to May 5, okay naman po ang ating klima. Patuloy ang hot dry season sa ating bansa, but may mga showers o thunderstorms na pwede mabuo sa Visayas at Mindanao and areas ng Luzon. But ito na po yung pinapakita ng European model, pinapakita rin ng GFS, although wala doon sa tracking nila kaya hindi natin pinakita. But here, sa forecast ng NOAA ay pinapakitang magkakaroon dito ng more than 20% of a tropical cyclone formation sa Marshall Islands o sa Eastern Micronesia. The same area kung saan nag-form po si Super Typhoon Sinlaco. So mukhang nag-shift na po doon ang formation ng mga tropical cyclone genesis. Mga genesis ng mga bagyo kung saan sila pwede mabuo. At ito naman po, pinaka-latest April 9 update sa El Nino La Nina, ENSO, mula sa Climate Prediction Center ng National Weather Service at NOAA. So, as of now, ang ENSO alert system status is final advisory na po ng La Nina. Tapos na po ang La Nina and we are now into neutral conditions. But we are now moving into the El Nino Watch update. So, nakalagay dito, El Nino neutral conditions are present and favored to April to June 2026 at 80% chance na normal po ang ating klima or sa Espanyol, it's called La Nada. So, yun po ang ENSO neutral condition. But beginning May until July 2026, mukhang magde-develop na po ang El Nino and mag-emerge with high probability of 61% and will persist to at least the end of 2026. So, yan na po. Ito yung latest graph nila. At nakikita nyo dito. Right now, we are 97 or 98% neutral. Pagdating, ito bali ito 3 months kasi ito every 3 months. But, kunin na lang natin yung kalagitnaan. So, ito yung April. Ito yung May, kasi March, April, May. So, yan po yung forecast. Pagdating po ng April, May, June, or May, to get the midpoint, nasa 80% neutral tayo. But pagpasok natin ng June, mukhang magde-develop na po ang El Nino. 60%. And then, aakyat po yan by July, almost 80%. So, ganyan na po ang trend. And then, by October or November, nasa more than 90% El Nino na po tayo. Okay, so magkakaroon po ng epekto yan sa ating bansa. Kabaligtaran po ng sobrang ulan sa atin. So, which is dry conditions, drought. Okay. And then, may bagong figure dito mula sa National Weather Service ng NOAA. So, nakikita nyo dito kung gaano kalakas itong El Nino na papalapit. Okay? And although ang forecast ito na more than 6 months is still highly uncertain, hindi natin sigurado kung bibilangin natin ito. So, itong months na ito, still we don't know kung ma-achieve ito. But based dito sa forecast, mukhang somewhere between somewhere between moderate to strong or pwedeng very strong ang El Nino na pwedeng maganap. Kasi nakita nyo itong kulay nitong very strong El Nino, mukhang halos 50-50 sila lahat. So most likely, magkakaroon po tayo ng El Nino. So we will keep you updated every month dito sa ating weather analysis para malaman ninyo. So by May 15, meron naman bagong El Nino update. So malalaman natin kung lumalakas pa siya o humihina. So pwede pa po ang mag-change yan. Pwedeng neutral lang tayo or slight. Ang problema kasi pag may slight El Nino, minsan dyan pa yung mga super typhoons. Pag strong El Nino, mas lumalayo yung formation nila sa atin sa Eastern Philippines. But kung weak El Nino, ang problema, malapit pa rin sa Pilipinas ang formation. Okay? Near the Philippine Air Responsibility. Pag may nag-form na bagyo, lagot na naman ang Pilipinas. So, let's hope na neutral lang. Kahit neutral, talagang we are in the typhoon belt area. So, talagang expect natin may mga ganitong bagyo. But let's hope and pray. Kagaya nung 1997, 98, 1982, 83, El Nino.
bihira ang nagla-landfall sa ating mga super typhoons. Okay? But meron pa rin mga bagyo na mga isa o dalawa na tumatama minsan sa Northern Luzon or parts ng bigay nung kinuwento ko si Nona na tumama sa Sorsogon 2015. So may mga ganyan talaga pong times. Ang importante, resilient tayo. Laging handa pagdating sa mga ganitong mga malalakas na bagyo. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest update. At babalik ulit tayo next week, early next week. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padawan. Alam niyo na ang forecast for the coming 2 weeks. At let's hope and pray na nasa mabuti kayong kalagayan. Okay? And mag-ingat tayong lahat lagi. Thank you so much for watching. God bless po sa inyo lahat.